nung 1 year old po siya, hinintay ko po siyang tumayo man lang, hindi po niya Hindi talaga. magawa. Tapos, 2 years old na po siya, sabi ko, bakit kaya ganito ang anak ko, hindi siya makaano. Tapos, parang napansin ko, medyo lumiliit. Ngayon pong walang trabaho po ang asawa ko, ako po ang kumakayod po. Mula pa sa lugar ng Kamalig-Albay, ang dumulog sa ating programa nitong ika-4 ng Enero. Nagagansin niyo po ako. Malakas naman po yung kinikita. Mahina po, ma'am. Isang ina na nagnanais lamang na mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang 3 taong gulang na anak. Bunso sa 9 na anak ni Nanay Mary Jane Moyo si Baby Dexy na dumadanas ngayon ng sakit na Global Development Delay. Ito ay isang uri ng sakit na mabagal ang pagbabago sa pangangatawan. Ito partner, kasama natin ngayon sa ating studio si Nanay Mary Jane Moyo. Kailan nyo po napansin na ganyan yung kalagayan ng anak nyo, na hindi siya makalakad? Ano po, nung 1 year old po siya, hinintay ko po siyang tumayo man lang, hindi po niya Hindi magawa. talaga. Tapos, 2 years old na po siya, sabi ko, bakit kaya ganito ang anak ko, hindi siya makaano. Tapos, parang napansin ko, medyo lumiliit. Ayun, nag-ano na kung naisipan ko na pong magpa-check Pero up. napacheck upan nyo na po ba? Napa-check upan ko na po sa BRT. Tapos po, mag-therapy po siya. Ayun. Tapos may isa pa po, sir, na examination gagawin po sa Naga. Laboratory daw po yun sa muscle sa puso. Yung asawa ko po, kalalaya lang po, galing kulungan. So nabilanggo po ang inyong asawa. Opo, halos magtatatlong taon po. Aminado si Nanay Mary Jane na hindi madali ang kanilang pinagdaraanan. Kaya naman, muling sumaklolo ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico para matugunan ang therapy sessions na kakailanganin ng kanyang bunsong anak. Miss LB, napakinggan po natin itong si Ma'am Mary Jane. Yes po, ang ating problema. Sagot mo po yung Congressman Sandy ko, ng kabit mo po sila. Wow! 21 session. Alam natin na malaking halaga po yan. So, nanay, sagot na po ni Congressman Saldico ng Ako Bicol itong pagpapatherapy po sa inyong anak. Maliban po doon sa therapy, yung po bang tungkol sa mga laboratories, sa pagpapacheck up ay matutulungan po natin ito? Yes po, i-refer po natin sa NADA, sa BNC. Ayun, action agad talaga ang Ako Bicol Mabilis Party ang List at aksyon ni Miss LB. Ma'am LB, maraming salamat. Thank you so much. At syempre partner, meron din po tayong munting handog kanya. para sa inyo, Ayan. nanay. Napapaluhan na si Opo. nanay. Eto, nanay, galing po ito sa programa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Tanggapin niyo po ito, nanay. Halaga po, konting halaga para makatulong naman po sa inyo. Ano po? At maliban dyan, mayroon pa pong food packs na pinabibigay sa iyo si Congressman Saldico. Ayan, ng Ako punong-puno Bicol. ng food packs po, Salamat nanay. Anong masasabi mo, nanay, na ang Ako Bicol Tabang Ora mismo, na ang Ako Bicol Party List si Congressman Saldico ay sagot na kaagad yung iyong problema? Marami pong salamat kasi po ilang buwan ko na po to iniisip kung saan po ako makakahingi ng tulong. Makalipas lamang ang ilang linggo, muli naming binisita ang kalagayan ng mag-ina sa kanilang lugar sa Kamalig-Albay. Nang marating namin ang kanilang bahay, ay bumungad sa amin ang isang masigla at masiyahing si Baby Dexy. Oh, chocolate. Oh. Simula nung pumunta po ako doon sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po, agad-agad po siya natulungan. Tapos Martes, Huwebes po, pupunta po kami ng BRT, nagtitherapy po siya. Medyo nag-i-improve po siya kahit mabagal, at least po nakaka-recover po siya. Sarap po sa pakiramdam, magaan, dahil yung
parang hirap ko sa kanya, nababawasan ng paunti-unti po. Ayun po, ma'am. Tapos talagang tinutulungan din po niya ang sarili niyang makatayo, makalakad po. Pero ngayon, okay na po siya. Talagang sabi ko, walang imposible kay Lord kapag dininig. Tapos, inanuhan ako ng lakas ng loob na makaano po sa Ako Bicol po. Bakit ka po nanay naiiyak? Kasi po, yung ko talaga panalangin, yung po na talaga natutupad po. Sulit na sulit po yung pagod po namin na pagpunta sa BRT. Nakikitaan ko po ang anak ko ng pagbabago po. Nanay Mary Jane, bukod po sa tulong medikal na natanggap po ninyo sa inyong anak, nandito po ulit ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico upang magbigay po ulit ng konting kasiyahan, maghandog po ng grocery packs po sa inyo. Apa. Salamat po, ma'am. Laking tulong na po ito sa amin. Opo. May spaghetti pa po. Talagang paborito po nila to. Lalo na po si Dixie. Gustong-gusto po niya yan. Ako po ay nagpapasalamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po, lalong-lalo na po kay Congressman Saldico dahil po dininig niya po yung ko po, paghingi ng tulong. Tapos po, nakikitaan ko po si Dixie ng pagbabago po. Tapos, po kami, kada therapy po niya, nakakapunta po kami sa BRT po. Ang makapagbigay pag-asa at saya sa mga bata tulad ni Baby Lexie ang laging misyon ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Dahil naniniwala ang programa na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Aika Ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo.